Hello everyone! It's Lou and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, magkakaroon tayo ng another try-on haul kasi I know you guys like my try-on hauls. And for today, meron na akong theme. So, ang theme na naisip ko ay 90s fashion to early 2000s fashion. You know, yung mga clueless, mean girls, legally blonde type of outfit. So, nag-search din ako sa Pinterest kung ano talaga yung peg nila ng fashion nung mga early 2000s, ganyan. At mahilig sila sa shiny silk plaids. Mahilig sila sa low-waist jeans, which I cannot wear kasi medyo malaking bilbil ko. Tapos, mahilig din sila sa crop tops. So, yung mga things na yon yung peg ko pag-order ko ng mga damit na ito. So, let's start! So, first outfit ay this one. Ang peg ko dito ay mga Destiny's Child, Spice Girls, mga girl group dati. I mean, you know, na-imagine nyo naman. Meron tayong crop top na backless, and this is a high-waisted pants na nandito sa harap yung zipper. Wala siyang button, tapos yung dulo niya ay wide leg. Meron pa ako nabiling chunky heels actually na kulay puti. Kung nakita niyo yung haul namin ni Gigi and Nana, pinakita ko yun doon, pero hindi ko siya masasuot for this video kasi hindi niyo rin makikita, diba? Nakalimutan ko na kung magkano to. Lahat na lang ng links ilalagay ko sa description box below. And I think itong style na to, medyo bumabalik na to ngayon. Yung mga ganitong type of crop tops, ganyan. Diba? Cute! Nakatingin sila na sa akin, nakatitig lang siya, nakaganon siya. Hello? Hello, baby. Naka-makeup si mami. Bawal na muna. Ang cute-cute na baby ko. Shushu. Ang cute-cute. Tanto pa ikaw? So, next outfit natin, ito ay ang Clueless inspired, Cher-inspired outfit. Well, hindi naman to talaga katulad nung outfit ni Sheridan with the suit and all. Pero like, same sila ng design. You know, ito ay tube at saka mini skirt, guys. Medyo ang sigip nung skirt sa akin, parang puputok na siya. Nakatagilid nga siya eh. Hindi ko siya mausog na ganun kasi ang laki ng laki ng hita ko. Anyway, ayun, I paired this with this Forever 21 bandana na kulay yellow. And meron din akong Forever 21 na earring, which is perfect para all yellow tayo. Ganyan ay theme natin for this. And kung medyo na-awkwardan kayo, like me, sa braso ko at hindi ako comfortable mag-tube-tube, pwede kayo magpatong ng kahit anong blazer, or for this look, maglalagay ako ng corduroy jacket na cream colored. This is from Uniqlo. Ayan. So, para ganyan lang siya, di ba? Para laid back lang siya tingnan. Laki talaga ng bigbig. Laki ng tiyan ko. Suit ko na yung body lang ni Tony sa loob. Pero ganyan talaga siya, sis. So, this is our second outfit. Outfit natin ay the silver satin or silk. Hindi ko alam pinagkaiba ng satin sa silk, pero alam ko medyo shiny-shiny sila. So, let's just call this silk, okay? Ayun, ang gusto ko dito sa dress na to, guys, yung length. Perfect length lang siya for me, na hindi siya super ikli. At saka ito, ang ganda nitong details na to for ruffles. And meron siyang zipper, sis. Meron siyang zipper. Gusto ko yun sa dress na meron silang zipper kasi I think lahat naman ng dress deserve magkaroon ng zipper para hindi mahirap tanggalin. So, meron tayong extrang tali dito sa likod. Hindi ko alam kung para saan to. Pero nung tinignan ko ulit yung outfit ng girl, so ito naka-cross na yan, parang nagdagdag siya ng dimension or ng detail sa dress. Kasi if you can see, ang pangit nito, tinawag ko kita yung armpit fat ko, di ba? Ang pangit ng neckline dito, tsaka ng armpit line. Di ba kung tawag ito ng armpit line? Pero parang ang awkward niya kapag walang ganito. Parang na-emphasize yung dibdib ko. So, parang pag nilagay mo siya, hindi na masyado. Tapos, iangat lang natin ng onte. Lagyan natin ng ruffles dito sa dibdib part. And there. Di ba? Sobrang social, guys. Outfit. This is a mean girl inspired outfit, if you can't tell. Hindi naman sila nagsuot ng ganitong dress specifically dun sa movie, pero peg lang, di ba? Peg lang. Kasi eto, guys, nabili ko to sa ukay-ukay actually. Puffy siya.
Eh no, sobrang puffy niya. Pero hindi ko to online nabili. So, ukay ko lang to nabili. Eto, nabili ko online. Etong dress na to, super ganda guys. Kita-kita yung bilbil ko. Mini dress lang siya, pero perfect length lang din siya for me. So, kinuha ko na lang tong bag na to para social. Diba? Next outfit natin ay itong may pagka-angel something. Nakalimutan ko kung sinong Hollywood artista yung nakita ko sa Pinterest na nakasuot ng ganito. Pero ganito yung suot niya. And ang gusto ko dito sa dress na to guys ay yung figure. Kitang-kita yung figure ko mga sis. Kasi ganyan yung ayos niya sa likod. Kapag ganito talaga yung lock niya sa likod, body hugging talaga siya like sis. Oh my gosh, diba? So from here sa strap sa taas, hanggang dito sa baba, syempre itatay nyo to, diba? Ina-knot nyo to, pero hindi ko siya abot. So, ayan. Okay lang din yung haba niya. As you can see, hindi naman siya super ikli. Pero sobrang ganda niya, guys. Like, oh my gosh. Ang dami ko rin nakita doon ng mga crop tops na ganito yung style. Meron din akong skirt actually na binili na parang ganito din yung design, pero kulay brown. Nasa baba yun. So, that's for another video. Pero this is so good, guys. Okay, next outfit natin ay itong satin silk. Etong silk dress na to guys, sobrang dami nagtanong sa akin sa Instagram nung pinost ko to sa IG story ko. And ito na guys, link down below, okay? So ito, kinuha ko siya kasi nga satin or silk, diba? Uso yun dati. And yung mga hubaderang ganyan, uso din yan. So actually, pag nag-order ako online, hindi naman mataas yung expectation sa mga dress. Pero ito guys, ang ganda ng fit. Ang ganda ng fit kasi may zipper siya dito sa likod. Kung walang COVID, tapos nag-aya yung powder girls na labas-labas kami guys. Ito susuotin ko. So, wala talaga akong peg. Binili ko tong Vero Moda coat ko. Tignan nyo naman may tag pa. Ayoko tanggalin. Ito yung tweed coat from Vero Moda. Yan guys, look! Mukha na akong sa Legally Blonde. Wala siyang pocket. The tweed jacket from Vero Moda. Sobrang mura nito guys. Hindi ko alam kung available pa to. Kasi alam ko ang dami nag-order sa inyo nung pinost ko siya sa IG stories ko. This is 3,999 pesos. Almost 4,000. Pero naka-sale siya ng 799 pesos. Papromote ko na rin ang next try-on video ko. Dahil bumili ako ng 8 pieces na outfits from Vero Moda worth 1,500 and up each. Pero nabili ko lang siya ng 2,300 sis. Sobrang nag-sale yung Vero Moda. Tapos meron silang voucher na kapag naka 4,000 pesos ka, may voucher kang 2,000 pesos. So 2,000 sis. Sis, as in super duper sale. Hindi ko alam kung active pa yun ngayon. I'll let you guys know. Pero congratulations sa mga nag-order nung pinromote ko siya sa IG story ko, no? Yes, guys, I love it. I love. This is my favorite outfit out of all. Dito, pinakita ko sa inyo. So, our last outfit for today ay this one, which is super... Oh my gosh, nagbago ng isip ko, guys. Ito na pala yung pinaka-favorite kong outfit out of all these outfits. You can buy this online, pero hindi siya available sa Shopee and Lazada. This is from Jamar Wilson, which is a local designer. Sobrang ganda, guys. As in, ang ganda ng fit niya. So, parang bikini style siya dito. And nung una, feeling ko masyado malaki yung cup ng melons ko for this. Pero no, ang ganda niya tignan. Kung ito talaga yung pinipeg mo. Guys, ang lakas maka-Spice Girls. If you wanna be my lover, gotta get with my friends. Ang ganda niya guys, tapos high-waisted. Tapos yung pagka-high-waist niya dito, meron siyang makapal na, oh my gosh, hindi ko alam yung mga terms sa damit. Pero meron siyang makapal na something dito. Tapos, flowy yung pants. Lalayo ako ng onte para makita niyo yung full body. Ooh, super cute! So, meron siyang ano ulit dito, yung pad na katulad dito sa pants. So, dito sa likod ng braso, meron din siyang ganyan. Ang dami niyang details, guys, na I super love. So, si Jamar Wilson, siya yung stylist namin ng Powder Pout. So, doon ko siya na-meet and doon ko nakita tong dress na sabi ko, ang ganda niya, saan mo nabili? Sabi niya, ako gumawa niyang girl, gano'n. So, tapos nagandahan ako, pinahiram niya sa akin. But, I am willing to pay him para dito sa co-ords na to. Guys, ang ganda niya talaga. As in, akala ko nung una, hindi magkakasya yung braso ko dito, pero hindi. Since pwede siyang i-adjust dito, sis, etong pants niya, feeling ko, madalas ko na itong masasuot. Kasi ito yung mga bet kong pants, mga high-waisted na flowy.
ayun talaga yung casual ko na kapag may errands ako, ayun yung lagi ko sinusuot. Pero sobrang ganda guys. So this is it guys. Oh my gosh, sobrang ganda niya. As in, nagaganda talaga ako sa kanya. No joke. As in, no joke. So that is it guys for this video. I hope you enjoyed watching and I hope you like the outfits na pinakita ko sa inyo. So guys, let me know sa comments below. Let me know sa comments below. So just let me know, comment down below guys, kung ano yung mga theme na gusto nyong gawin ko next video para ma-order ko na silang lahat at makagawa na ako ng mga outfits. Mga Korean, kung gusto nyo ng Korean, kung gusto nyo ng Netflix-inspired, kung ano maisip nyo guys, ayun. Again guys, all the links nasa description box below. Thank you guys so much for watching this video and I will see you on my next one. Bye!